And of course, my snake, another snake, and another patay. For today's video is all about plants and ang tawag niyan, fruits. Yan at marami pa. Indoor plants, spider is good for the air, and of course my snake, another snake, and another patay. Namatay siya, day. Uy, ayan o, namatay. Uy, gatay. And then ito, ayan, meron bagong leaf, pero nahulog yung isang leaf. Yan. Nasisira siya. Bakit kaya? Bakit kaya siya nasisira? Ayan o. Oh my God. Do you need water? You need sun? And then, ito yung aking beautiful. Ayan. Ang aking beautiful. May bago siyang talaga. This. Yan. Ang aking mga alaga. Indoor plants. Yan. Pero, yun na nga. X na to sa akin. Oh, ito malapit na ito ang X. Ano kaya kailangan nito? Kaloka. At syempre, dito tayo ngayon sa labas. Ito ang aking passion fruit. Ayan. Ano nangyari? Ano nangyari sa'yo, passion fruit? And aking bell pepper. My apple. My dates, and of course my strawberries. Ayan, kita nyo naman. Oh my God, ano nangyari dun sa aking isang strawberry? Oy, oh my God, buhay pa ba siya? Buhay, oy, buhay pa. Yan oh, buhay pa. Ayan, ang aking strawberry. Diba? Kahit sa tropical countries nabubuhay sila. Basta ilagay nyo lang sila sa pot. And ito naman ay, ano nga ba to? Ano to? Bell pepper pala siya. Strawberry, lemon, strawberry, apple, and ano to? Basil. This is African basil. Okay. Bamboo. Ano nangyari, oy? Ito. Oh my God. Ano to? Bell pepper. Nakakainis yung ibon. Kinain nila. Tignan mo. Kinakain nilang. Oh my God. Tapos, ayan. Ano to? Oh my God. Basil. Aking strawberry. Oh my God, ito ang hindi ko alam kung ano to. Mag-download muna ako mamaya ng plant identifier. Kailangan nila ng tender love care. Aking lemon. Oh my God, ano nangyari? Bakit kaya ganito? Of course, ang aking avocado. Ito yung malagkit na avocado. Ayan, nilagay ko lang dyan. Nilagay ko lang dito yung seeds. Tapos, ayun, nag-ano siya, tumubo. But di ko na-expect. And ito, it's another type of basil. Pero ito ata yung, basta basil lang. Pero ito yung basil din siya, pero African basil. Ang bango niya. Tapos may flower siya. Papakita ko mamaya sa inyo. Bell pepper. Tingnan nyo naman ang aking bell pepper. Kinakain ng mga birds. Kaloka. Oh my God, ang aking carrots.
kailangan, oh my God, parami, kailangan ng ano, ng more, tawag niyan? Soil, bell pepper, aking lemongrass. Yan. Nangyari sa aking lemongrass. Tapos, ano to? Ay, nagtatakpan. Yan ang aking passion fruit. Passion fruit. Ayan, di ba? Grabe. Ako ay certified plantita. Let's go to the other side. So, ito ang aking pineapple, cherry tomatoes. Ayan. Uy, my gosh, may bunga na si cherry tomato. Eee, grabe. Yan o, kita nyo ba? Ah, so happy. My God. And there, another passion fruit. Pero, hindi ko alam kung bakit nagaganyan. At ito ay tomatillo. So, it's Italian tomato ba? I'm not sure. Pero, uy, ayan siya. Ayan, nakita nyo ba, oh? Ayan, yung kanyang mga flowers ba, o bunga? Uy, nagbubunga na pala siya. Oh my God. Ayan. Tapos, papakita ko sa inyo yung, yung flowers ng, basil na African basil, super bango. Okay, ito siya, let's go. Ito yung African basil na sinasabi ko kanina. Tingnan yung mga flowers, ang ganda, no? At super mga super bango mga besh. Ayan, so pinutol ko siya dun sa nodes niya para marami siyang leaves, kasi pag hindi mo siya putulin, mga ganito lang ang leaves niya, mga maninipis. Tapos, pwede mo siyang kainin as ganito, syempre. Ayan. Pero, syempre, ano mo siya, ang tawag niyan? Hugasan mo. Shit, ang bango. Ang bango. Tapos, ang flowers pa niya, pwedeng pang display. Diba? Ayan. And perfect for gnocchi, spaghetti, or chicken, fried chicken. Tapos, ano nyo siya, dice nyo siya ng super liit. I mean, basta yung mince ba? Tapos, ilagay nyo siya. Added flavors and of course the smell. Kaya go na mga beshi. Promise, hindi kayo magsisisi pag meron kayo nitong African blue basil. And that's it for my video for the certified plantita. Ganda ng aking strawberries, diba? Yan. So bye na. Thank you so much for watching. God bless everyone. Bye.